Yun, magandang araw sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay December 3, 2024. Pag-usapan po natin, ito pong naging pahayag ng ating Senate President na si Chis Escudero. At mukhang tumataliwas kaagad dito ngayong araw po na ito. Ito pong si Senator Bato de La Rosa. Eh sabi ng ating Senate President, wag na muna dapat magkomento kasi darating sa kanila yang sirkumstansya ng impeachment ni Sarah. At maaaring maglagay ito sa hindi magandang reputasyon o integridad ng Senado. Pero ewan ko, kung matigas lang ba talaga ang ulo ni Bato dahil Bato o talagang ipinapakita niya lamang kung gaano po siya kaloyal sa mga Duterte. Basahin po natin ang pahayag nito pong si Senate President Chis Escudero. Ayon po dito, Senate President Chis Escudero on the filing of an impeachment complaint against the Vice President. Merong Tagalog version ito eh, na ishinare ng isa po nating kasama sa sumusuporta sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Ito pong si G. Serrano. Para hindi na po natin na ipaliwanag ng mas malalim. total Tagalog na po itong babasahin ko. Senate President Chris Escudero, kaugnay sa paghahain ng impeachment complaint laban sa pangalawang palung pangulo. Ang paghahain at pag endorso ng impeachment complaint sa House of Representatives ay magsisilbing simula ng isang prosesong nakapaloob sa ating konstitusyon upang matiyak ang pananagutan ng ating pinakamataas na opisyal ng pamahalaan. Kaugnay ng pangyayaring ito, Muli kong pinapaalala sa aking mga kasamahan sa Senado na umiwas muna sa pagbibigay ng anumang pampublikong pahayag ukol sa mga aligasyon na nakapaloob sa artikulo ng impeachment complaint. Sakaling hingin sa Senado na gampanan ang papel nito bilang impeachment court, anumang impresyon ng pagkiling o paunang paghuhusga ay magpapahina hindi lamang sa integridad ng impeachment trial kundi pati na rin sa tiwala ng publiko sa Senado bilang institusyon. Bagamat madalas na inilalarawan ang impeachment bilang isang pampolitikang proseso, mahalagang harapin ito ng mga miyembro ng Senado nang may patas na pananaw at obhektibong paninindigan. Kailangan manatili tayong matatag sa pagsunod sa prinsipyo ng katarungan at patas na proseso. Tinitiyak na bawat hakbang ay naaayon sa batas. Ito ang hinihingi ng katarungan. Ito ang inaasahan ng ating mga kababayan. Pinatunayan na nang karanasan na ang impeachment ay likas na nagdudulot ng pagkakabahagi at maaaring magdulot ng pagkakahati sa pamahalaan at publiko. Gayunpaman, hindi natin dapat hayaang mahadlangan nito ang mahalagang mga gawaing paglikha ng mga batas na nasa ating harapan. May tungkulin tayong magpasa ng mga batas na tumutugon sa pangangailangan ng ating mamamayan, sumasagot sa mga agarang isyong pambansa at nagpapalakas sa ating republika. Habang papalapit tayo sa midterm election sa May 2025, higit na mahalaga na natin ang ingay ng politika at ituon ang ating pansin sa mga gawaing pinakamahalaga para sa ating mga kababayan. Hindi dapat hayaan ng politika na masira ang mga nagawa na natin para sa pagpapabuti ng ating ekonomiya at pamamahala. Maaaring magkaiba-iba tayo ng partidong kinabibilangan at pananaw, ngunit bilang mga lingkod bayan, dapat panatilihin ang ating pagkakaisa ng layunin dahil mahalaga ito upang maipagpatuloy ang mga tagumpay na ating nakamit at masiguro na walang Pilipinong maiiwan. Bagamat ang mga mekanismo ng pananagutan tulad ng impeachment ay may mahalagang papel sa isang demokrasya, anuman ang kalalabasan nito, paburman o laban sa opisyal na sangkot, hindi dapat ito maging hadlang sa mas malawak na misyon ng Senado na maglingkod sa ating mga kababayan. Ang pagpapabaya sa ating mga responsibilidad bilang mambabatas dahil sa usapin ng politika ay isang kawalang hustisya sa ating bansa. May mga pangangailangan ng ating mga kababayan kung may impeachment man o wala, hindi ito pwedeng pabayaan. Ang Senado ay nakahandang gampanan ang konstitusyonal nitong tungkulin ng may integridad at patas na paninindigan habang isinasaalang-alang ang pambansang interes. Habang binabaybay natin ang mahalagang yugtong ito ng ating kasaysayan, magkaisa tayong mapanatiling tapat sa ating pangako sa katarungan, pagkakaisa at kapakanan ng sambayan ng Pilipino. Yan po ang pahayag ng ating Senate President na si chiz Escudero. Hinggil nga po sa inihaing reklamo ng mga pribadong individual laban kay Sara Duterte. Ito po ay tinatawag na impeachment complaint. Subalit sa isang interview kanina nito pong si Karen Davila ay agad po na bumali, tumaliwas sa kautusan o sa pakiusap ng kanyang Senate President ito pong si Senator Ronald De La Rosa. Mababasa naman natin dito po sa interview na ito kung ano po ang kanyang pakay ang linisin na kaagad ang pangalan ni Sara Duterte sa reklamong kinakaharap nito ngayon dyan po sa House of Representatives. Reaksyonan po natin ang interview na ito mga tol. And before that, ha, isegway ko lamang ng bahagya. Si Harry Roque, hanggang ngayon nagtatago po ito. Hindi po mahuli-huli ng ating otoridad sa kabila ng order of arrest mula po sa House of Representatives nagawa pa nitong magkomento at pinalalabas po sa publiko na ang nasa likod po ng impeachment laban kay Sara Duterte ay si Pangulong Bongbong Marcos. Malaking kasinungalingan po iyon sapagkat alam naman natin na hayagan pong nagpahayag ito pong si Pangulong Bongbong Marcos na ayaw niyang i-impeach itong si Sara Duterte. At malinaw po ang pagtingin niya kay Sara na si Sara ay hindi importante In fact, ito po ay kanyang dinescribe sa isang idiomatic expression, a storm in a teacup, sa madaling paliwanag, walang halaga, hindi importante. Kaya naman ang ating malakanyang sa, sa pangunguna siyempre dyan ng Executive Secretary na si Lucas Bersamin o sa pamamagitan ng ating Executive Secretary, na si Lucas Bersamin ay stand corrected dun sa sinabi ko dahil ang nangunguna syempre ang ating mahal na pangulo. O oh, ito po ang sinumbit nito pong si Lucas Bersamin. Iginiit ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Ito po ay ayon sa balita.com.ph. Na walang kinalaman ang opisina ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa inihaing impeachment complaint ng mga iba't ibang grupo ng bansa laban kay Vice President Sara Duterte. Nitong Lunes, Disyembre 2, nang magtungo ang iba't ibang civil society leader sa House of Representatives upang ihain ang kanilang impeachment complaint laban kay Duterte na inendorso ni Akbayan Representative Percy Serdanya. Okay mga aso ko makukulit. Sa isa namang pahayag, sinabi ni Bersamin na malinaw umanong independent initiative ng mga complainant ang nasabing reklamong inihain laban sa Vice Presidente. At alam naman po natin yan mga tol. Lalong-lalo na itong mga makakaliwang grupo na ito na kung tawagin ni Ronald De La Rosa ay mga NPA ay hindi naman po yan kakampi sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos sila ay nandyan para mag ng gobyerno. It happens lamang talaga ngayon na yung nakikita nila kay Sara Duterte ay talamak at bahagi ng gobyerno si Sara Duterte. O kaya doon nakasentro ngayon ang kanilang atensyon. Kung meron man silang issue kay Pangulong Bongbong Marcos, hindi ganun kalala unlike dito kay Sara Duterte. The impeachment complaint Filed in the House of Representatives by several private citizen is clearly the complainant's independent initiative and its endorsement the prerogative of any member of the House of Representatives. At yun nga po, si Congressman Sendanya. Paso kayo. Tama daw. Makukulit yung mga aso ko. Okay? O, tuloy po natin yung binabasa po natin ha. The office of the president has nothing to do with it. The president's earlier statement on the matter is unambiguous. Maliwanag, sabi niya. Matatanda ang naging usap-usapan ng posibleng impeachment umano laban kay Duterte matapos niyang isiwalat noong November 23 na mayroon na raw siyang napagbili niyang individual na kung pinatay raw siya, papatayin naman umano nito ang Pangulo at maging Sena Persley Lady Lisa Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Binueltahan naman ni Marcos si Duterte noong November 25 at giniit niyang hindi ito dapat palampasin. Pero sa kabila ng mga World Wars na yan, sa kabila ng mga, mga napaka hindi magagandang pinagsasasabi nito pong si Sara Duterte, ang ating Pangulo hindi po siya tinitingnan bilang importante kaya ang impeachment para sa ating Pangulo hindi dapat kay Sara Duterte. Pero ang criminal prosecution, yun po ang nararapat. Ngunit, I beg to disagree sa ating mahal na Pangulo. Ang impeachment ay nararapat lamang para na rin sa ating Pangulo na mawala po yung banta ng pang ng kapangyarihan. Kasi alam naman natin na hanggat nandyan po si Sara Duterte, hindi po titigil ang mga yan na tangkain, agawin ang kapangyarihan sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Balikan po natin ang interview na ito ni Karen Davila kay Ronald De La Rosa. Oy, nawala yung audio natin. Sandali lang mga tola. Oh, yan. Pakinggan po natin ito. Do you make of the impeachment complaint filed against the Vice President? Well, uh, they, they can do it. Uh, nobody's stopping them. Uh, if they want to do it, then uh, go ahead. 'Di diba? Ang unang tanong dito sa video na ito about impeachment complaint kay Sara Duterte. Ngayon, kung meron talagang respeto itong si Ronald de la Rosa sa pamunuan ng Senado, dapat inisip niyo na kagad 'yon. Ay. Total may reklamo na sa House of Representatives, hindi na muna ako magko-comment diyan, Karen Davila. Pero, ano ginawa nitong si Ronald de la Rosa? Sige, gawin nila yan. Tapos kinalaunan ipagtatanggol niya na po rito itong si Sarah Duterte. Go ahead, you can do it. Uh, wala pong problema. Mm -hmm. Okay, that's a constitutional uh, process, no? Uh, then, let the process no uh, Okay. All right. So right now there are 16 complainants, but they've invoked 24 articles of impeachment. Marami po ito. Under at least four grounds listed in the 1987 constitution. And a lot of the issues, the vice president has not fully explained. And it has a lot to do with the confidential funds, how she spent the confidential funds in the deputy's office and the ilan sa mga artikulo sa 24 na yan ng impeachment kay Sara Duterte ay tungkol po sa confidential funds. Ngayon, pangangatwirana na dyan nitong si Ronald De La Rosa na hindi pa daw po tapos ang COA na confidential nga kaya hindi pa pwedeng sabihin na dapat pantay-pantay Imbestigahan din daw po ang confidential fund ng Office of the President at hanggang sa pinakamababang opisina ng gobyerno na merong confidential funds. Ang nakakalimutan nitong si Ronald De La Rosa, merong nagre-reklamo, merong issue. Sa Office of the President pa may nagreklamo? Sa Office of the President pa may issue sa paggasta ng confidential funds? Wala sa ibang ahensya ng ating gobyerno, lalong-lalo na sa ating mga uniform personnel. May issue ba ng confidential funds? Meron bang nagre -reklamo? Wala. Pero dito, kay Vice President Sara Duterte, taong bayan ang nagre-reklamo. Yun ang katotohanan dyan, Sen. Ronald De La Rosa. OVP, ano ang reaksyon nyo doon, sir? Alam but to start with, no, alam naman natin na sinisingil out nila yung Office of the Vice President. For what? Alam natin, what is the motive behind? O kung gusto nila nga, uh, talagang seryoso sila, uh, maimbestigahan yung uh, confidential funds na yan, yeah, this, this should start with the Office of the President. Office of the President, Vice President, lahat ng mga opisina, lahat ng ahensya, that are receiving... Ito, katwiran na lang nila yan eh. Alam mo, Senator Ronald de la Rosa, kaya nga merong salitang imbistiga. Ibig sabihin merong nangyari. At ang nangyari, hindi maganda. Bilang dating polis, dapat alam mo yon. The five W's and one H of information should be addressed. Ano yon? Ano? Saan? Sino? Bakit? paano at kailan. Dapat masagot yon kung merong issue. Sa Office of the President, merong bang nagre-raise ng issue kung paano ginagasta ang confidential funds? Wala. Sa Office of the Vice President during budget hearing, kung babalikan natin yung nangyari noong nakaraang 2023, Congresswoman Brozas ask Representative Kimbo kung totoo ba na merong 19 days na paggasta ang Office of the Vice President sa halagang 125 million pesos ng confidential funds nito. On affirmative, sumagot ito pong si Congressman Kimbo at nagulat tayong lahat sapagkat kahit daw siya mismo nagulat din. Hindi pala 19 days kung hindi 11 days lamang ginasta ang confidential funds. At doon nagsimula ang issue. Tapos humingi pa ng karagdagang budget nitong si Sara Duterte. At doon, dininig ng dininig ang problema. Ayaw niyang sumagot sa mga katanungan. At yan ay kanyang constitutional duty bilang vice presidente and head of the agency sa OBP at saka sa Department of Education which now grounds or articles for impeachment dito kay Sara Duterte. O, tuloy po natin ang pakikinig dito. Confidential funds. Eh, is, uh, inspection niyo na gusto. Kaya confidential funds, uh, kuha niyo. Investigan niyo na gusto lahat. If you are serious, really. Agnes Lucius, ikokorek kita. Wag mo akong ikorek kasi ikaw yung mali. Ang unang pagkakaalam ng publiko at tulad nung sinambit ko kanina, si Congressman Brosas, 19 days ang pagkakaalam nila. Sumagot si Estela Kimbo, hindi po 19 days kung hindi 11 days. Nagagets po ninyo. Huwag po nating lituhin ang ating mga kababayang Pilipino. Fact po yung sinasabi ko dito. Initial information received by Congresswoman Brosas ay 19 days ginasta ang confidential funds. But as confirmed by Stella Kimbo, it turned out na 11 days lang pala. Okay, tuloy po tayo rito. To curb grabs. Okay, sanang i-correct mo ako. May, may pahoy-hoy ka pa. Akala mo, wag mo akong i-hoy. Ano? Kung gusto nyo, kung gusto nyo po, po kayong marespeto, irespeto nyo rin po ako dito. Kung mapatol po ako sa commenter eh. Pwede nyo po akong i-correct ng maayos pero wag nyo po kong iohoy Agnes Loculus. So no, sabi niyo corruption ang uh, ang uh, gusto niyo palabasin diyan. Tingnan natin na uh, lahat-lahat na parang, uh, once and for all. We have to stop uh, uh this uh, confidential funds issue. Uh, otherwise, dapat hindi na ito an issue to confidential funds kung hindi ito uh, gagawing confidential dapat okay. wala na natin ito wala na natin ito kung yan ang pinaka kuan nila pinaka uh, pinaka issue nila na, na ginagamit tatanggalin na natin dapat yan pero alam mo ko... gaslighting tong ginagawa ni Ronald Dela Rosa bakit mo tatanggalin eh wala namang ginagawang mali yung ibang ahensya na tumatanggap ng confidential and intelligence funds ang tanggalin mo yung gumagawa ng mali ha Sino mag, magiginabang? kung tanggalin natin yung confidential pass na yan, yung mga intelligence. Randy Milan, hindi na ako makikipagtalo sa mga bobong katulad ninyo. Ha? Ako, nagsasalita ako dito ng may basis. Kung gusto nyo ipakita ako sa inyo, o, sige, balikan natin para kayo yung magmumukhang tanga. May pahuy-huy pa kayo sa akin. balikan natin, ha? Brosas, ask Kimbo about confidential funds. Eh pahoy-hoy pa kayo eh, wala namang kayong pinaguhugutan na katotohanan. Ito po yun. Yes, Madam Speaker. Now, Madam Speaker, ayon sa JC Joint Circular, kinakailangang magbigay ang OVP ng kopya ng kanilang accomplishment report. Diba? Uh, sa Pangulo, sa Pangulo ng Senado, sa Speaker of the House, bilang suporta ng kanilang liquidation report patungkol sa gastusing ito. Madam Speaker, nabigyan ba ang tatlong ito ng Accomplishment Report? Yes, Madam Speaker. Madam Speaker, ayon din sa mga nakaraang usapin, lumalabas na ginastos ng OVP ang halagang 125 milyon sa labing na araw. Nadinig mo? Nadinig mo? Yan ang initial information ni Congresswoman Brosas, 19 days. Pero ikokorek siya ni Estela Kimbo sapagkat ang katotohanan ay 11 days. Ulitin natin para hindi kayo nagmumukhang mangmang mga tol. Hindi ko kayo nilalahat ha? yung mga nanguhoy lang sa akin dyan, mga bastos eh. Pwede nyo naman akong i ng maayos na kaparaanan pero iohoy nyo ako, kabastusan nyo yan. Ha? Eh, Nakaka-receive tuloy kayo ng banat sa akin tuloy ngayon. I don't care kung kayo ay parehas sa akin paniniwala. Pagbastos kayo, bastos din ako sa inyo. Yes, Madam Speaker. Madam Speaker, ayon din sa mga nakaraang usapin, lumalabas na ginastos ng OVP ang halagang 125 milyon sa labing siyam na araw, 19 oh, days lamang. Nadinig nyo, 19 days lamang, sabi ni Congresswoman Brosas. Ikukurek nyo ako, kayo yung pamali-mali. Namukhang napakaiksing panahon, Madam Speaker. Maari bang ikumpirma ng COA ang ito nangyaring na. ito? Ito na ngayon yung kompirmasyon. Hindi pala 19 days. Mas malala pa. Napaganon si Congresswoman Estela Kimbo, Tingnan niyo yung mukha niya. Napasara ng bibig. Kasi hindi pala 19 days. Mas masahul pa. Kung hindi 11 days. Hmm. Napabuntong hininga siya. Madam speaker mula po sa Saob December 13 to December 31 ang nakalagay so 19 days po yan. Oh, yan ang pagkakaalam ni Brosas nung una. <laughs> Madam speaker hmm. Ang totoo po ay nagulat din po ako hmm. nung mabasa ko ang mga balita na tila nagastos po sa loob ng 19 days mm. at tinanong ko po ang COA uh, at tinignan ko po ang mga iba't ibang mga reports go go bagong pilipinas salamat Pero, ha hindi po Maraming ito nagastos po. sa loob mm. ng 19 days kukurrect na si Brosas kung hindi 11 days po. Oh, syak lahat. 'Di ba? na sila lahat. Kasi initial information 19 days eh. Pero nung ni-reveal na talaga ang katotohanan, 11 days pala. At ito pinapaliwanagan pa ni ni Ronald de la Rosa ngayon na tama, na walang mali sa ginagawa ng Office of the Vice President at lahat daw ng mga opisina na mayroong confidential funds dapat imbestigahan. Aba. Anong uri yan ng pag-iisip? Senator Ronald de la Rosa ang iimbestigahan yung gumagawa ng mali. Bakit mo iimbestigahan yung mga ahensyang hindi gumagawa ng mali? Sabahin na yan. Ay, yung mga NPA, yung mga komunista, yung mga makakaliwa na talagang yan ang nag nagagamitan ng ating intelligence funds, yung mga kalaban ng Estado. Rami so, at Paris, maraming salamat. Ha? With all this bruha Pinalalabas mo porkit iniimbestigahan ng Office of the Vice President. Nagtatagumpay na ang NPA. Aba, para ka namang hindi dating pulis, maawa ka naman sa mga kasamahan mo na mga kapwa mo PMA PMA graduates at mga sundalo na nakikipaglaban patuloy sa ating mga teroristang grupo na yan dito sa Pilipinas at nagtatagumpay sila. Huwag mong i ang publiko, Sen. Ronald de la Rosa, by saying na ang nananalo ngayon dahil iniimbestigahan ng confidential funds ng vice-presidente ang mga NPA. Hindi totoo yan. Malaking kasinungalingan po yung pinagsasasabi ninyo. Ah, nakatutawa ngayon yung si BPPNPNDF dahil ang sarap ng buhay nila ngayon. Free ride sila ngayon sa situation. Kaya, oh, hey, oh, Senator. Oh. Now, Senator, I wanted to ask you. You were a member of Congress, the Congress. Uh, all of you actually, of course, approved it. Right, Ang totoo naman dito, kung magsisisihan buong Kongreso, ibinigay yon mm. kay Vice President Sara Duterte sa totoo lang. Tama, yeah. no? Yes. OVP 600 million, DepEd 150 million, roughly 750 million all in all. My question is now, do you believe that Congress should have given it in the first place given that the OVP and the DepEd are civilian agencies? Well, kaya nga tinatawag na contingency fund that is confidential uh, confidential funds at uh, confidential funds for civilian agencies. Hmm. Kapag sa military at na uh, uniform uh, agencies, intelligence funds ang tawag niyan. So, kwalang yan, semantics lang yan, Karen, but the purpose is almost the same. Okay, and looking at it now, did the office of the vice president need 600 million pesos in confidential funds? In the first place, bakit binigay yan sa kanya? Bakit binigay yan sa kanya? So, hiningi niya. Hiningi niya eh. Ano ba ang presumption? Gagamitin niya ito sa tama. Kung hindi nanghingi, si Sara Duterte. Ganito kasi yan mga tol Nung manalo sila ng ating mahal na pangulong Bongbong Marcos at maupo bilang pangulo at ikalawang pangulo, August 2022. Sumulat ito pong si Sara Duterte sa Office of the President, humihingi ng 400 million pesos confidential funds. Doon pa lamang. Talagang nakasanayan niya na yung ginagawa niya sa dabaw na maggamit ng confidential funds siguro para pagbigyan at sa tingin naman ng Malacanang hindi naman illegal ito, naku-question pa nga tuloy doon ng Malacanang, pinagbigyan ang kanyang kahilingan pero sa halagang 125 million pesos lang 2023 kumingi sila ng pondo para sa confidential funds ngayon kung sasabihin mo dapat hindi binigyan eh hiningi eh. Kung hindi humingi itong si Sara Duterte, wala sanang confidential funds. Dahil ang magiging dating sa mga kongresista at sa inyong mga senador, gagamitin ni Sara Duterte sa maayos na kaparaanan ng confidential funds. Kung inayos lamang ni Sara Duterte ang confidential funds disbursement, sana walang ganitong issue. Nagegets niyo? Ha? Magpapatuloy yan kung tama ang paggasta ng Office of the Vice President at Department of Education sa confidential funds, hindi magkakaroon ng ganitong issue. The issue dito ay yung di umano'y maling paggamit ng Office of the Vice President at Department of Education headed by Sara Duterte. Yon, wag niyong lituhin ang taong bayan, Senator Ronald De La Rosa mandato niya na pag binigay sa kanya, she has to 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 uh, to uh, uh, use those funds. Andiyan yan. Binigay sa kanya. Otherwise, sa next uh, budget hearing, isisingilin siya ng kuha. Bakit hindi niyo ito nagasto? Hmm. Okay, now the Commission on Audit has flagged the Office of the Vice President a few times, the latest, saying that um, uh, she has questionable expenses for her confidential funds amounting to 375 million pesos. I know you, being an ally, being an ally of the Dutertes and the Vice President, doesn't this alarm you na hindi niya sinasagot gayong pera po ito ng taong bayan? Yoselda, pare, maraming salamat. Anong hindi sinasagot? Hindi sinasagot ang opisina niya yung kung, kung paano, paano nila didisperse yung uh, confidential funds? I, I don't think so. Yung, yung KUA audit report is not final. Yan kasi binabasihan ng uh, nag imbestiga ng mga taga Quadcom uh, yung kuha uh, audit report ko no. ah, alam naman natin lahat yan yung kuha i-correct natin yung isa nating manonood maayos naman siyang nagsalita sa atin kaya maayos din nating i-correct yung kanyang paniniwala kanina kasi hinoy ako nung isa eh, kaya hinoy ko rin siya pero dahil maayos naman yung paniniwala ni Mary Grace Piatos pagko-correct niya sa atin eh correct natin siya. Ito po kasi yon, Mary Grace Piatos. Ang balita po ay September 27, 2023. Read Sara Duterte's 2022 letter that triggered the confidential fund fiasco. Magkano po ang involved na amount po? It was August 2022. 22, 2022, when she asked Department of Budget and Management Secretary Amena pangandaman to give the office of the vice president more funds. The total amount she said she needed was not a small ask. 403.46 million for various purposes, including a request of 250 million to be used for confidential expenses. Sa parte ng confidential expenses, tama ka. 250 million pesos ang hinihingi niya. Pero ang overall total ay 403.46 million pesos. O iko-correct ko yung statement ko kasi sinabi ko confidential funds lamang eh. Pero ang hinihingi na kabuuan na halaga ay 403.46 million various purposes, for various purposes. Okay? Tama si Mary Grace Piatos sa parte ng confidential funds, but yung total, nagkamali lang ako sa word na ginamit ko, yung total na nakalagay sa letter ay 40346 million pesos. Balik po tayo dito po sa pinapanood po nating interview kay Senator Ronald De La Rosa. Audit report is a temporary. Temporary yan at yan ay audit report lang yan na i-remind ka na ganito ang obserbasyon nila. Then, it's up for you to make up for whatever deficiencies that your agency uh, has failed to do. So, i-make up mo yan at the end of the year, clear mo rin yan. Lahat naman ang opisina, halos lahat ng opisina meron oh, so, kuha. nyo na na para kay Ronald De La Rosa, walang ginagawang mali si Sara Duterte. At ito yung hindi maganda. Kasi senador siya eh. Ang linaw na nga po ng pahayag ng Senate President natin eh. Sabi ni Senate President, uulitin ko lamang po ah. Ang paghahain at pag endorso ng impeachment complaint sa House of Representatives ay nagsisilbing simula ng isang prosesong nakapaloob sa ating konstitusyon upang matiyak ang pananagutan ng ating pinakamataas na opisyal ng pamahalaan. Kaugnay ng pangyaring ito, muli kong ipinapaalala sa aking mga kasamahan sa Senado na umiwas muna sa pagbibigay ng anumang pampublikong pahayag ukol sa mga aligasyon na nakapaloob sa artikulo ng impeachment complaint. At nilalabag ito ngayon nitong si Senator Ronald De La Rosa. Dito nyo makikita talaga na ang Senado parang walang pagkakaisa. Kung ano yung gusto nilang sabihin kahit hindi ito ugma doon sa nais ng kanilang namumuno sasabihin lamang nila katulad ng ginagawa ni Dela Rosa dito. Audit, audit report. So, hindi po yan final. Kung gusto ninyo talaga na magkaroon ng magandang investigasyon na walang walang bahid ng politika, no? Let the kuwa do their job. Let the kuwa do, their job. And uh, for all we know, everything will be settled kapag ang kuwa na uh, mag-investigahan uh, niya lahat-lahat. Walang halong politics. I mean, Just looking back, the, the reason this all started was really because of the budget process, mm -hmm. right? The office of the vice president was asking for an increase mm -hmm. in her budget. And when there was a hearing, it was revealed. All these things were revealed in time. So it started first. Uh, let me ask you this for the debt end. Ang katotohanan kasi mga tol, Kung walang ginawang irregularidad di umano sa confidential funds. magpapatuloy naman yan eh. Maganda ang layunin eh. Ang problema, yung kaparaanan, mali. Kahit gaano kaganda ang layunin mo, kung ang kaparaanan mo mali, hindi yan dapat payagan. Ganun yung nangyari ngayon dito. Maganda ang layunin ng confidential funds para sa objective realization ng ahensya. Pero ginamit ba sa tamang kaparaanan? Hindi natin alam. Pero sa mga ebidensyang nakikita po natin, mukhang hindi po nagamit sa tamang kaparaanan. She refused to answer questions, right? For the proposed 2025 budget. Kung baga nagsimula naman ito because of a budget hearing. Nagsimula yan na uh, Karen, no? Oh. Ang nagsimula yan hindi dahil sa hindi pagsagot ni Sara. <laughs> na inis lang siya doon sa mga tanong na yun. Pero nagsimula yan dahil meron talaga motibo na siya ay uupakan dyan. Diba? nang gaslight si Dela Rosa. Hindi da, hindi nagsimula sa uupakan. Coincidence na lang na inupakan na siya kasi gumawa nga siya ng mali. Doon nagsimula sa 11 days na paggasta niya ng confidential funds eh, noong December 2022. Saka sa totoo lamang, kung hindi nang hingi ng napakalaking halaga, 403 million pesos at bahagi diyan yung 250 million pesos as confidential funds na hinihingi niya at sabi nga ni Mary Grace granted is 125 million pesos. Wala sanang ganitong issue. And worse, sana hindi pa siya humingi ng confidential funds noong 2023 at saka nitong 2024. Meron talagang uh, grand scheme of things. Meron talagang uh, malaking uh malaking uh, ano, malaking uh, design. There is a grand design to demolish her. Kaya doon kagad ginamit na nila yung mga makakaliwa pagdating diyan sa uh, confidential funds na yan at tuwang naman itong mga kaliwa na sila dahil alam nila na yung mga funds na yan ay ang lakas mag-divert ng issue eh no alam mo senator Ronald De La Rosa hindi ito usapin sa makakaliwa Usapin ito kay Sara De la Rosa, uh, kay Sara Duterte kung paano niya ginasta ang confidential funds. Huwag mong pakialaman 'yung mga makakaliwa na 'yan. Hindi ka na rin naman bahagi ng armed forces. Ang armed forces patuloy silang nakikipaglaban sa mga makakaliwang grupo na 'yan, mga armadong grupo at nagtatagumpay sila unti-unti. Sooner or later mawawala na 'yung mga teroristang NPA na 'yan sa ating lipunan. Huwag mong ilihis ang issue Senator Ronald de la Rosa. Karamihan dyan, ay eh, nagagamit agay sa kanila. Look, yung sa deep end, paano ginamit yung mga uh, ibang uh, confidential funds doon? May programa doon na yung mga kabataan ay talagang uh, uh ginagawa ng summit para i-educate. Oh. Binanggit mo yung summit. Sino naman ang maniniwala na yung summit gagastos ka ng milyones sa pagkain pa lamang? Ilan ba ang participants doon para gumasta ka ng milyones sa pagkain at itrato mo ito bilang confidential funds. Kung ganoon ang sistema, mali pa rin yun, Senator Ronald De La Rosa. Para kang nag admit on behalf of Sara Duterte at yung admission na yan against her interest. Bakit? The confidential funds is supposed to be used for gathering of information. It is not to be used sa mga summit na yan. Otherwise, that is technical malversation. Hindi ako abogado, pero I am a criminologist, kaya alam ko po yung sinasabi ko rito. Ang baot na ables of uh, recruitment na uh, shady, recruitment ng mga uh, makakaliwa. So sila ang tinatamaan, mawala sila ng bimbro kapag ang mga kabataan ay na-inform, na-educate na, -na educate about uh, uh yung uh, recruitment nila, panglilin nila sa mga kabataan. So ngayon tuwang-tuwa naman ito magkakaluwa, nag-ginamit sila doon. So gamitan lang yan, Karen, gamitan yan. Is it not a bit, I mean, simplistic? I mean, mm. that's the excuse for the DepEd funds, but then the OVP, it was given to safe houses where the rentals were quite expensive. No explanation, acknowledgement receipts of people we don't know if they exist. Ni Inalis na ba si Pusit sa reservist list? Hindi pa po. Kasi nananatiling tahimik po ang armed forces at tayo po nilang sumasawsaw sa politika. Pero we are hoping na bilang reservist nga itong si Sara Duterte at sa ginawa niya sa Commander-in-Chief at the, sa Chief of Staff ng Armed Forces dapat pat, pat, patawan po ito ng kaparusahan by removing her sa forces ng mga reserve natin. Teams like Mary Grace Piatos names like that where you cannot find these sources no explanations on details essentially on these alleged homes that were used for Paano witness ngayon protection ano mo pangangatwiranan pangangatwiran De dela rosa Satellite on a, a like office spending confidential nga eh confidential oh, 'di ba an lakas mang gaslight confidential nga eh confidential ibig sabihin kahit kowa hindi mo pwedeng ipaalam posible naman yun Pagka ng ang katuwiran ninyo, mapapariwara ang pondo ng bayan. Huwag ikatuwiran na confidential, confidential nga. Pwede naman magpaliwanag. And by the way, itong Mary Grace Piatos, di ko lang maalala kung saan ko nakita yung article. Naglabas na po ang Philippine Statistics Authority confirming, confirming the non-existence of an individual named Mary Grace Piatos. Wala daw pong Mary Grace Piatos ayon po sa record. Confidential nga eh. Ano bang gamit ng confidential kung ipagbubulabog mo lahat ng mga <laughs> tao na ginamit mo, lahat ng mga safe houses na ginamit mo? Eh, ano bang gamit ng confidential pass na yan? Sabi ko nga, huwag ninyo ibigay yan kung ayaw ninyong, nga, kung nga talaga gusto nyo bulabugin lahat. So anyway, anyway, mga, mga tol, yung... ang punto lang naman natin, bakit natin tinapik to? We are calling sa lahat ng mga the attention. We are calling the attention of all senators. 23 sila ngayon dahil wala na po si Senator Sani Angara, Department of Education Secretary na siya. Na ihid nyo po, sundin nyo po yung payo ng inyo pong pinuno dyan po sa Senado. Alam naman namin na kayo'y bias. Pero once and for all, wag po yung pagkataon nyo na ang tingnan nyo kung hindi yung institusyon refrain from commenting about impeachment of Sara dahil kayo po ang tatayong hurado yun po ang hinihiling sa inyo ng inyong pinuno at baka pwede niyo naman sunden senador Ronald Dela Rosa hindi ko alam kung may iba pang mga senador ang nakapagsalita rito pero sa ngayong araw na ito si senador Ronald Dela Rosa pa lamang ang direktang lumabag kaagad sa pakiusap nito pong si Senate President Kiss Escudero. Maraming maraming salamat sa inyo mga tol sa 2,587 watching from Facebook and YouTube. Thank you. At kung may pagkakataon pa mamaya, mag live streaming po tayong muli. Pero sa ngayon, shout out po sa inyong lahat. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe. See you always. Bye for now mga tol.